Yo, kumusta? Ito si David and welcome sa Sneakers Yo. At ngayon mag-unbox na naman tayo ng sneakers na in-order ko sa Zalora. Tara! Bago ang lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa Sneakers Yo at i-hit yung notification bell para ma-notify kayo kapag may bago akong upload. Balang i-unbox nating sneakers ngayon ay ang ADIDAS Continental 80. Ang ADIDAS Continental 80 isang classic sneaker na unang na-release noong late 1980s. Bali, unbox natin itong sneakers na to at after ng unboxing, ipapakita ko sa inyo yung on-fit look nito para magkaroon kayo ng idea kung ano yung tsura niya kapag suot-suot na. So ito na yung package. So bago natin buksan, iikot ko lang muna at pakita ko kung ano yung mga nakalagay. So ito yung pangalan ng shop, Zalora. So ito na yung details ng package. So ito yung pangalan ko, David Joshua Montalban. So nakuha ko siya ng 4,649 pesos. Ang original price nito nasa 5,300 pesos. So mga almost 600 pesos din yung natipid ko. So ito yung mode of payment, COD or cash on delivery. So yun, buksan na natin. So bago natin buksan yung box, ikot ko lang muna. Tama naman yung size na nakuha ko, natanggap ko, US 9. So yun, buksan na natin. So ito pala, close up ko lang yung wrap. So nakikita nyo. Not sure kung naaninag na mabuti pero may Adidas din na logo. Parang medyo off-white yung kulay niya. So yun, buksan na natin. So ito na yung ADIDAS Continental 80. So close up lang natin. Ito sa side na to, kung mapapansin nyo medyo may texture siya. Yung leather niya. Kung makikita nyo rin may pinstripes ng red tsaka ng navy blue. Tapos ito makikita nyo rin may ADIDAS na kulay black ang lettering. Tapos yung trefoil logo na red naman. So ito naman yung toe. Ito naman yung inner side. Ganun din, may pinstripes ng navy blue tsaka ng red. Tapos ito naman yung heel. Tapos ito yung Adidas logo. Dito naman sa part na to ng Adidas logo, smooth naman. So makikita nyo yung contrast ng different kinds of leather. So astig yun. Tapos dito sa heel part ng sole, may Adidas logo. Trefoil logo nasa ilalim. Ito siya. Kita nyo may Adidas tsaka yung trefoil logo. Tignan naman natin yung dila. So yun o, yung trefoil logo na Adidas, kulay black. Tapos yung laces niya pala ay white na flat laces. Tignan naman natin yung loob. So yung nakalagay, Adidas, the brand with 3 stripes. Tignan natin yung ilalim ng pang. Yun may Adidas din na nakalagay in black. Tapos ayun, yung nakalagay yung sizing ng sneakers. Tapos ito pala nga lining nito, parang tela. So yung tingnan naman natin yung kabilang side. Yung
Maraming salamat sa panonood ng unboxing na to at muli, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa Sneakers Yo. Kung nagustuhan nyo to, please i-like nyo at i-share nyo. Kung may questions kayo, recommendations, suggestions, feel free to share them sa comment section sa baba. Muli ito si David at ito na ang Adidas Continental 80 on Feet. Salamat!